So ito pa pag-usapan po natin ha ah. O bago ko ikwento yung pong mga nabunyag ni Tatay Digong dito kay VP Sara uh, Mag-react muna tayo doon sa sinasabi ng oposisyon Kasi po, ang parati nalang sinasabi o parati nalang hirit kay VP Sara uh, Bakit ka nanjan sa NTFL ka? Hindi mo nga maayos yung DepEd O tapos puro red tagging lang ang gagawin mo diyan. So puro ganun yung sinasabi nila, red tagging red Alam nyo, sa totoo lang ha, ako maski dito sa channel ko, hindi ko ginagamit yung salitang yan Kasi imbento lang nila yan eh Sa totoo lang guys ha, eh, ito nga eh, dapat maging masaya tayo Dalawang taon na lang, ganun na lang ang uh, expected na lifespan nitong uh, NPA Rebellion na ito hindi ba dapat maging masaya tayo na in two years ay magkakaroon ng kapayapaan sa mga nayon, sa mga malalayong lugar, sa buong bansa dito sa Pilipinas? Tapos ang mas mas uh, priority nila ay siraan itong si VP Sara at sabi gamitan ng mga salita katulad ng red tagging, di diba? eh, pero sa akin malaking malaking uh, addition itong si VP Sara sa NTFL CAC to make sure na it gets the job done at uh, tuluyan ng tapusin itong insurgency na ito. Okay? Ako napanood ko sa Gikan sa Masa, merong clip na lumabas, very interesting si Tatay Digong. Kinuwento niya kung bakit gano'n na lang yung pong galit ni VP Sara sa mga NPA. Okay? Uh, yun pala, meron palang personal na pinaghuhugutan itong si VP. Kaya gano'n na lang siya. Diba talagang 'yan ay personal sa kanya eh. Ramdam natin eh. 'Yun pala nung bata pa itong si uh, Sara Inday, okay? Meron daw parang ampon yung kanilang uh, lolo at lola, yung yung magulang ni Tatay Digong. Okay? Meron ng ampon na matanda rin. At 'yun daw ang uh, nagaalaga dito kay Sara Inday. Karga-karga daw siya nung bata, ganun. Uh, so karga-karga siyang ganun. Tapos nung isang araw, nandoon sa Davao, nando sa bahay niya, itong matanda, uh, meron daw pumunta na mga NPA, nakikain pa daw muna, o pagkatapos din ay binaril. Itong si Tatay Berto, yun yung pangalan sinabi ni ni Digong doon sa doon sa interview. Uh, binaril na lang at lagapak na lang doon sa ano sa bahay niya. nung, nung sumunod na araw, 'di lumabas na sa news na may ganyang pangyayari o pumunta doon si Digong. Okay? Uh, at itong si Sarah, uh, bata pa itong si Sarah, gustong sumama. Okay? Gustong sumama. So, sinama siya nitong si Digong. So, nakita first hand nitong si VP Inday yung Berto ang, ang kwento pa ni Digong karga-karga eh, niya yan, nung bata so merong merong connection eh kumbaga inalagaan si Sarah Inday nung bata nitong si Berto o tapos nakita niya nakabulagta sa sahig. O tapos doon nabuo yung kanyang personal na galit sa NPA. Sabi ni Tatay Digong, hindi mo din naman masisi yung tao. Hindi mo din kumbaga kasalanan niyo din naman yon kasi action niyo ginawa niyo yun eh. Di ba? Ginawa niyo yun eh. Uh, hindi mo din masisisi tong si Inday na ganun yung mararamdaman. Di ba? Ang sabi nga si Inday lang yung ganyan. Si Baste, si Pulong hindi daw. Uh, walang walang ganong personal na galit dito sa sa NPA na to. Pero si Inday, ayan. Kaya uh, she can only help dito po sa NPFL para po once and for all, once and for all matigil na. Wala nang bagong ma-recruit, and uh, matigil na yung pong Pilipino laban sa Pilipino. Nakakalungkot kasi 'yon. Parang yung kwento nitong si Tatay Berto nga. Ilang kaso ng ganyan yung nangyari, di ba? Na hindi naman kailangan. So hopefully maitigil na at maging makalimutan na natin Yung na uh, masalimuot na nakaraan 'yan at we can move on na uh, to uh, to uh, to a uh, world to a uh, bagong bansa na uh, walang masama magkaroon ng mga ideolohiya na makakaliwa, makakanan, maka, kung ano mang ideolohiya mo, walang masamang ganun, di ba? Pero uh, dapat tayo nagdedebate o nagtatar sa tamang mga uh, platforms at sa tamang paraan, hindi yung uh, nag nag tayo at nagsasakitan tayo Pilipino laban sa Pilipino at merong trauma at merong impact na iniiwanan na ganyan sa mga kababayan natin lalo na sa probinsya. At yun na nga, ang malas lang nitong ano, malas lang nitong sa NPA si Sara, yung yung current vice president po natin, ang isa sa mga talagang naapektuhan niyan personally. At yun nga, ngayon lang ngayon lang ibinunyag ni Tatay ko Oh, ngayon ko lang narinig yung kwento na yan. Talagang hindi ko akalain na meron pa lang personal na hugot na ganun. Itong si VP Sara. Kaya ganun na lang, ganun na lang yung kanyang uh, pagsasalita tungkol dito at yung kanyang uh, nararamdaman para dito. Kasi tutuusin, 'di ba? Uh sa akin 'yan kung gusto niyo tumakbo sa sa kongreso sa party list eh, tumakbo kayo kung kung, kung gusto niyo doon 'yung ipaglaban 'yung mga gusto niyo ipaglaban wala walang masama doon pero pag uh, you take up arms and you 'di ba hindi hindi maganda so uh, we will be giving updates sa ntf LCAC sa mga susunod na araw uh, Supportahan natin kasi we are in the end game now nasa end game na po tayo at uh, sa akin kesa kesa masyado nating i-demonize lahat. 'Di ba? Lalo na yung mga recruits lang, yung mga kasi nakakaawa din eh, yung iba mga 'di ba? Let, let, us stretch our hands para para uh, bum, mag, kumaga, bumalik loob na sila sa pamahalaan at sa gobyerno at magkaisa na tayo bilang mga Pilipino. Okay? Eh, so, Suportahan natin yung NTF Cup At maraming salamat din kay PBBM dahil itinuloy nga yung magandang programa na ito. At may resulta naman eh. Alam nyo, hindi ko din naman susuportahan yung NTF Cup kung walang nakikitang resulta. Meron eh. So, maganda tapusin na natin. And, yun na. This is the best chance for us to finally have peace sa maraming lugar sa ating bansa. So, yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.